Uh, señoritos y señoritas. It seems that uh, jailed or incarcerated former senator and former justice secretary Laila de Lima is getting some measure of justice even if slowly kahit uh, hindi ho complete justice but uh, things are looking up for her at least hindi po nasasayang yung uh, seven-year sacrifice niya, yung seven-year unfair treatment sa kanya, unfair imprisonment sa kanya, because things are beginning to turn, even if slowly. Isa po dito yung kaso ng extrajudicial killing, the existence of the uh, Duterte death squad. If you must remember po, si Laila de Lima, then... Uh, in the late 90s, then uh, Commission on Human Rights chairperson, siya po yung unang nag-investigate, naghalungkat and declare to the world that there is an existence of the DDS group that are engaged in uh, killing people, that are engaged in suspect killing suspected criminals and that is the time yung mga usap-usapan lang sa Davao naging national issue na and she pursued this issue she pursued this issue as justice secretary she she pursued this issue as a uh, as a uh, senator and uh, that is the reason why nung uh, naging presidente na si uh, uh, Former President Rodrigo Roa Duterte, he, his boys, his enablers, his supporters, both in the political world and, and uh, uh, the criminal world, even banded together. mga judges, justices, and even mga uh, lawyers and congressmen and senator and uh, PNP officials, they banded together to stage a uh, a grand conspiracy to jail her and ngayon nga nakakulong na nga siya but slowly meron justice na kukuha niya like uh, like yung two of three uh, uh, uh drug uh, uh, drug operation drug uh, bribery related to drug and uh and uh, Uh, the related charges na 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 sa kanya. Two out of three. Isa na lang po na iwan. And na-exonerate uh, siya at na-clear siya sa two charges. Isa na na iwan. And uh, doon po na-deny siya ng bail. Pero she also succeeded there because uh, yung yung si Judge Benaventura po, he was uh, uh, exposed to have uh, turned a blind eye or... Uh, He was exposed to have accepted the case. kahit yung kapatid niya, isa para sa mga lawyer ng mga accusers ni Delima. That's why he he had to inhibit. Kaya ngayon nga na raffle na yung court sa sa isa pang judge. So I think uh, things will go fast na dyan. And I think uh, I'm I'm very positive. She will be exonerated from that charge, from that uh, case as well. So dito naman sa uh, original issue that started all of it the existence of the Davao Death Squad the extrajudicial killings happening in Davao and then also the extrajudicial killing that eventually became a national issue a world concern and that was the estimated 30,000 people killed at the height of the deadly uh, anti-drug war uh, led by uh, Uh, initiated by former uh, president Rodrigo Duterte and this e eventually caught the concern and attention of the International Criminal Court that charged uh, Duterte and others of crime against humanity. So dito naman sa kaso na ito, meron na naman victory si Delima kung saan uh, the court uh, decided this week to continue with the investigation and to uh, deny throw out sa basura yung peti yung petition ng Marcos government of course acting in behalf of the Dutertes uh, kasi impleted na rin daw po si Sara si Vice President Sara Duterte so acting in the behalf of the of the Dutertes they tried they uh, they uh, uh they they thought that they could convince the court na sila na daw ang hawak ng kaso and then and then uh, tigilan na daw yung investigation and eventual hearing sa kaso but the court said no wala nga kayo ginagawa kaya kami kami itutuloy na namin ito uh, ni, ilang beses na namin ito tinigil dahil sabi nyo kayo ang gagawa nito pero wala kayong ginawa wala kayong investigasyon ginawa wala kayong kaso ah uh, penile ah uh, in relation to this 30,000 killings. So, in view of this uh masaya si uh, si uh, former senator uh, De Lima sa development na ito kasi this is again uh uh, uh, uh uh well, uh victory sa kanya at saka this is again a uh, this is a, a situation that has proven her uh, vindication, proven her right. It's a vindication na she was right all along in pursuing this uh, EJK and DDS uh, uh, cases. So sabi niya, uh now baliktad na daw. Kahit na kul sa kulungan pa siya, pero parang nakakulong na kulungan na rin si President Rodrigo Roa Duterte. Siya uh, a uh, Vice President Sara Duterte, si Senator Bongo, si Senator Bato de la Rosa and other accused. dahil hindi sila makakaalis ng bansa. Delikado sila kung pupunta sila sa mga foreign countries na mi na part of the 123 member country ng International Criminal Court. So sabi niya, uh hustisya daw ito laban sa mga Dutertes, the na nagconspire uh, to put her in jail unfairly no sabi niya this is justice this is justice falling hard on Duterte and his cohorts as they find their world getting smaller especially once the the Bongbong Marcos administrations administration decides not to actively resist ICC efforts to arrest them here in the Philippines. So, two things, two implications dito sa si statement niya. Isa, yun na, baliktad na. It is now Duterte the Dutertes who may soon be on the run. It is now the Dutertes suffering reversal of fortune kasi sila na ang uh, dati, happy-happy uh, sila dahil, dahil sa na, They they succeeded in convincing the courts and using the DOJ the prosecutors the NBI the witnesses and the congressmen in making us believe na guilty si Delima. Ngayon naman bumaliktad. yung in the Delima uh, became true in the eyes sabi nga ng International Criminal Court si Karim Khan mayroon probable cause to to proceed with the investigation. So, justice is falling hard. Yun na. Uh, justice is working against the Dutertes. And they now find their world getting smaller every day. Lalo na na yung blinag natin noon na sinasabi natin, Duterte is hanging by a fine thread. Nasa maliit na lubit na lang po nakahanging ang fate ng mga Dutertes. And that is the political decision of President Bongbong Marcos. Sa ngayon, pinaprotektahan pa sila ni Marcos. Pero later on po, ibablog natin bakit masyadong malaking insulto ito kay Marcos yung ginawa ni Duterte na nagkipag-meeting sa Xi Jinping. Bata, baka ito magiging isa sa mga dahilan na ilalaglag na ng, ng tuluyan si Marcos uh, ang dati niyang uh, mga ka, mag uh, unit team allies na si Duterte at saka si si Vice President Sara at talagang uh, hay, hahayaan niya ang ICC ang gumawa ng arrest kay Duterte kung naisyuhan na yung arrest warrant by the ICC. So, tama po, pareho po yung hinala namin ni, ni Delima. That okay, ngayon pinaprotektahan ni Marcos si Duterte. But the question is until when? Until when maubos yung pasensya ni Marcos? Until when makita ni Marcos, ito mga Duterte sobrang threat na sa akin. Sobrang iniinsulto na ako, sobrang minamaliit ako. At baka uh, kung manalo ito, ikukulong ako, ikukulong kami nito. Alisin ko na lang kaya ito. I, I will make it I will I uh, bring them to the hands and jurisdiction of the ICC at I will solve my problem. Wala nang wala nang uh, kokontra sa akin dito sa Pilipinas na malaking puwersa. Kasi maiwan si si Gloria Macapagal Arroyo, pero what can she do, no? Uh, she's stronger with Sara and uh and uh former President Duterte on her side. So uh, kaya sabi ni sabi ni Delima they they find their world getting smaller especially once the BBM administration decides not to actively resist ICC efforts to arrest them here in the Philippines so once magdecide si Marcos sobra na kayo Ayoko na sa inyo. I don't have anything to do sa inyo. Bahala na kayo sa ICC. ICC pasok. <laughs> Paano si Mike Enriquez? No? ICC pasok. <laughs> yun na, yun na. That is, that is justice uh, happening in our lifetime. Sa, so sabi ni Laila de Lima, now it is Duterte's time to answer for his crime, crimes against God and the Filipino people. Soon. It will be his moment to plead for mercy. Once his world gets as small as the ICC prison cell that is already waiting for him in The Hague. Yan malapit na po yan. Uh, uh they, they, it all depends on how how gaano kahaba ang pasensya ni Marcos sa mga Dutertes at gaano ka kalala na yung gera nila once uh, na, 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 nawala na talaga ng pasensya si siya uh, si uh, Marcos sa kanila then it's the end for the Dutertes so uh, so ito na nga ang kuan ito na nga ang uh, ang uh, ang uh, reading ni Delima sa issue at uh, sabi niya ah uh, di, uh, wala na daw tuloy-tuloy na daw yung investigation kasi hindi na pwede mag-appeal yung Philippine government. Sabi niya, this is the last attempt of the Philippine government to go to go to the aid of those responsible for the murder of thousands of Filipinos in Duterte's drug war. Sabi niya, sabi ni Delima, from here on, the office of the prosecutor will soon come up, come up with a specific indictments together with the issuance of arrest warrants hopefully before the end of the year by that time the accused can no longer be represented and aided by the Philippine government but instead have to face the ICC on their own so yung pala yun, kung na na pala ng arrest warrant, they can no longer be defended by the Philippine government and uh, they they will have to face the issue on their own. Kung maga, either they go on, their, on the run or they will resist. They will try to fight the all uh, the efforts by the ICC to arrest them. So tulad na sinabi natin, who knows, by that time, na kalabo labo na talaga rin sila sa mga gera nila within the unit team at kung ano yan, the ongoing na po yung gera na yan, at uh, talagang in, wala nang gagawin si Marcos kumbaga sasabihin niya i wash my hands sa issue na yan uh, i don't want to interfere anymore with the with the order of the ICC kaya sige uh, Interpol and other arresting agents kayo na bahala uh, i will i will uh, Uh, lent you the support of the, of the Philippine National Police the Philippine Army to arrest them because we are a responsible country and we and we abide by the uh, international treaties and international rules kasi nung nangyari itong crime member pa tayo ng International Criminal Court so that is the status as of now S-siyempre goes without saying masaya po si uh, si uh, Laila De Lima and we let's uh, continue to pray for her na con, the, that that uh, Lady Justice will continue to give her more breaks such as this. So please share this blog to friends and relatives for them to to know the news behind the news. And uh, please ask them to subscribe to the Blogcaster Armandine YouTube channel. Thank you for watching. and see you in my next vlog.